Welcome sa Mga Panalangin Channel, kung saan nakakatagpo natin ang presensya ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, magandang umaga. Salamat sa panibagong araw na ibinigay mo. Salamat sa bagong hininga, sa panibagong pag-asa, at sa pagkakataong muli akong makalapit sa iyo. Sa katahimikan ng umagang ito, gusto kong ilaan ang oras na ito para sa iyo, upang makinig, magnilay, at manalangin. Tunay nga, Panginoon, napakabuti mo. Kahit maraming pagkukulang, patuloy mong ipinapakita ang iyong katapatan. Kahit madalas akong lumayo, hindi mo ako tinatalikuran. At ngayong araw, nais kong muling ibalik sa iyo ang aking puso. Nais kong matutong mamuhay gaya ng pamumuhay ni Jesus. Sabi ng iyong salita sa unang John 2:6, ang nagsasabing siya ay nananatili kay Kristo ay dapat mamuhay gaya ni Jesus. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Panginoon, bago pa man kami magsalita ng kahit anong panalangin, nais muna naming purihin ka. Ikaw ang Diyos na lumikha ng langit at lupa. Ikaw ang nagbibigay ng araw upang magbigay liwanag at ng gabi upang magbigay pahinga. Ang lahat ng bagay ay nasa ilalim ng iyong kapangyarihan. At sa lahat ng bagay, ikaw ay nananatiling tapat, mabuti at totoo. Sa oras na ito, tulad ng sabi sa James 5:16, ipinagtatapat namin ang aming mga kasalanan. Patawarin mo po kami sa mga pagkukulang namin kahapon, sa maling salita, maling pag-iisip, at maling gawa na hindi nagbigay karangalan sa iyo. Lord, inaamin namin na kami ay tao lamang na mahina, pero ikaw ang Diyos na nagbibigay lakas. Hinihiling namin na hugasan mo kami ng iyong banal na dugo. Linisin mo kami mula sa anumang kasalanan at ibalik mo ang kagalakan ng kaligtasan sa aming mga puso. Salamat, Panginoon, dahil sinabi mo na kapag kami tapat na nagpapahayag ng aming mga kasalanan, ikaw ay tapat at makatarungan upang kami ay patawarin at linisin sa lahat ng kalikuan. Sa paglilinis na ito, nararanasan namin ang kalayaan. Hindi na namin kailangang itago ang aming kahinaan, sapagkat ikaw mismo ang nagbibigay ng kagalingan kapag inilalapit namin ito sa iyong presensya. Ama, itinataas namin ang isa't isa sa panalangin, hindi lang po para sa aming sarili, kundi para rin sa aming pamilya, mga kaibigan, at maging ang aming mga kapatid kay Kristo na dumadaan sa iba't ibang pagsubok. Tulad ng sinabi sa iyong salita, may kagalingan at kalakasan kapag nagdarasal ang mga mananampalataya para sa isa't isa. Kaya't sa oras na ito, dinadala namin ang bawat isa sa iyong trono ng biyaya. Lord, kung may kapatid kaming may sakit, inaangkin namin ang kagalingan sa pangalan ni Jesus. Kung may kapatid na dumaraan sa kahirapan, dalangin namin ang iyong probisyon. Kung may kapatid na naguguluhan, hinihiling namin ang iyong kaliwanagan at kapayapaan. At Panginoon, ipinapaalala mo sa amin na ang panalangin ng taong matuwid ay makapangyarihan at mabisa. Hindi ibig sabihin na kami ay kailangang maging perpekto dahil alam naming walang sino man ang makakabot ng iyong kaluwalhatian sa sariling lakas. Ngunit salamat dahil sa pamamagitan ng dugo ni Jesus, kami ay itinuring mong matuwid. Kaya't ngayon, may kumpiyansa kaming lumalapit sa iyo, hindi dala ng aming sariling katuwiran, kundi ng katuwiran ni Kristo na nakabalot sa amin. O Diyos, tulungan mo kaming maging tapat sa aming panalangin. Huwag hayaan na maging hungkag o paulit-ulit lamang ang aming mga salita, kundi punuin mo ito ng katapatan mula sa aming puso.
Naway bawat panalangin namin ay maging tunay na koneksyon sa iyo at hindi lamang obligasyon. Tulungan mo kaming maging tapat sa aming sarili at sa iyo, sapagkat ikaw ay Diyos na nakatingin hindi lang sa aming labi, kundi sa pinakailalim ng aming puso. Panginoon, turuan mo kaming maging matiyaga at tuloy-tuloy sa panalangin. Ang sabi sa iyong salita, pray without ceasing. Tulad ng hangin na hindi tumitigil, ganoon din nawa ang aming koneksyon sa iyo. Kapag kami pagod, palakasin mo kami upang manalangin. Kapag kami nagdududa, bigyan mo kami ng pananampalataya upang magpatuloy. Kapag tila walang sagot, paalalahanan mo kami na ikaw ay laging nakikinig. Hindi mo kami kailanman pinapabayaan. Lord, gusto rin naming mamuhay ng matuwid sa iyong harapan. Hindi ito tungkol sa mga ritual o sa panlabas na anyo, kundi sa pusong nakasuko sa iyo. Turuan mo kaming mabuhay para sa iyong kaluwalhatian at hindi para sa aming sariling interes. Tulungan mo kaming ipakita ang iyong kabanalan sa pamamagitan ng aming pamumuhay araw-araw, sa trabaho man, sa pamilya, o kahit sa mga simpleng bagay. At Panginoon, salamat sa iyong paalala sa Nehemia 8:10 na ang kagalakan ng Panginoon ang aming kalakasan. Sa mga panahon na kami ay nalulungkot, nalilito, o napapagod, paalalahanan mo kami na mayroong kagalakan na hindi nakabatay sa sitwasyon, kundi sa iyo lamang. Ang joy na ito ang nagbibigay sa amin ng lakas upang magpatuloy. Kaya't ngayon, pinipili namin ang kagalakan kahit pa may mga luha dahil alam naming ikaw ang aming pag-asa. Ama, tinuturo mo rin sa amin ang halaga ng paghihintay. Tulad ng sabi sa Isaiah 40:31, ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay magpapanibagong lakas. Lord, inaamin namin na hindi madali ang maghintay, lalo na kapag matagal na naming ipinagdarasal ang isang bagay. Pero ngayon, pinipili naming magtiwala sa iyo. Naway maging panahon ng paglago at pagpapalalim ng aming pananampalataya, ang aming paghihintay. Turuan mo kaming maghintay ng may pananampalataya, hindi ng may pagkabalisa, sapagkat naniniwala kami na sa paghihintay, ikaw ay kumikilos, hindi lang para baguhin ang aming sitwasyon, kundi para baguhin ang aming mga puso. Panginoon, isinusuko namin sa iyo ang lahat ng bahagi ng aming buhay, ang aming plano, pangarap, at mga desisyon ay inilalapit namin sa iyo. Tulungan mo kaming huwag mauna sa iyong mga hakbang, kundi sumunod sa iyong kalooban. Gusto naming maging sensitibo sa tinig ng iyong espiritu. Gabayan mo kami sa bawat hakbang, sa maliliit man o sa malalaking bagay. Lord, pinapaalala mo sa amin na hindi kami nag-iisa sa laban ng buhay. Kasama namin si Jesus na aming lakas, ang banal na espiritu na aming katulong, at ang iyong salita na aming sandata. Kaya't anuman ang aming hinaharap, meron kaming kumpiyansa na hindi mo kami pababayaan. Sabi mo nga, ang aking biyaya ay sapat para sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging ganap sa kahinaan. Kaya't sa aming kahinaan, mas nakikita namin ang iyong kapangyarihan. Sa mga oras na kami ay natatakot, inaangkin namin ang katotohanan na hindi kami alipin ng takot, kundi kami ay mga anak ng Diyos. Tinatawag mo kaming minamahal, pinili, at tinubos. Kaya't ngayon, ipinapahayag namin na kami ay lalakad sa tagumpay, hindi sa pagkatalo. Magsasalita kami ng pag-asa at hindi ng kawalan. Magsasalita kami ng buhay at hindi ng kamatayan. Magsasalita kami ng kapayapaan sa halip na takot. Ama naming Diyos na nasa langit, sa umagang ito,
ay buong puso kaming lumalapit sa iyo. Ikaw ang aming Jehovah Jireh, ang Diyos na tapat na nagbibigay ng lahat ng aming pangangailangan. Kahit minsan ay tila hindi sapat ang aming mga resources, kahit magulo ang aming sitwasyon, naniniwala kami na hindi mo kami pababayaan. Tulad ng sinabi sa Salmo, hindi ko pa nakitang pinabayaan ang matuwid, ni ang kanilang mga anak ay nagmamakaawa ng tinapay. Kaya't ngayon pa lang, nagpapasalamat kami sa mga pintuan na bubuksan mo, sa probisyon na ihahanda mo, at sa mga himala na paparating. Panginoon, bantayan mo ang aming mga puso. Huwag mo kaming hayaang mahulog sa tukso o manatili sa maling landas. Ayaw naming ipagpalit ang walang hanggang layunin para sa panandaliang kasiyahan. Nais naming mamuhay ng may integridad, kababaang loob, at tunay na pagmamahal. Huwag mo kaming hayaang manlamig o maging manhid sa iyong tinig, kundi laging gising at buhay ang aming pananampalataya. Ama, kung may sugat o takot pa sa aming puso, hinihiling namin ang iyong kapayapaan. Sirain mo ang kadena ng pagkabalisa at palitan ito ng lakas ng loob at pananampalataya. Hipuin mo ang mga tuyong bahagi ng aming kaluluwa at lagyan mo ito ng bagong pag-asa at bagong alab. Punuin mo kami ng iyong espiritu upang muling manariwa ang aming pananampalataya sa iyo. Salamat, Panginoon, dahil ang iyong mga pangako ay hindi nagbabago. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Panginoon, totoo, hindi sapat na tawagin lang ang sarili kong Kristiyano. Kailangan ko rin itong ipamuhay. Ang pagiging anak mo ay hindi titulo, kundi paraan ng pamumuhay. Kaya ngayon, tinatanggap ko ang paalalang ito na kung gusto kong makilala ka, dapat makita ka rin sa buhay ko. Turuan mo akong mamuhay gaya ni Jesus. Ang buhay niya ay puno ng panalangin, kaya turuan mo akong maging mapanalanginin. Huwag mo sanang hayaang masanay ako sa pagdadasal lang kapag may kailangan. Baguhin mo ang puso ko para manalangin hindi dahil sa kagipitan, kundi dahil sa bika kong makasama ka. Panginoon, turuan mo akong magmahal kahit mahirap. Tulungan mo akong magpatawad kahit masakit. Tulungan mo akong makita ang kabutihan sa iba kahit minsan ako'y nasasaktan. Tulungan mo akong magmahal ng totoo, hindi dahil deserve nila, kundi dahil ganoon mo rin akong minahal, nang walang kondisyon. Ang buhay ni Jesus ay puno rin ng awa at habag. Turuan mo akong magkaroon ng pusong marunong maunawaan, hindi agad humusga, marunong umalalay, hindi tumalikod, marunong magpatawad, hindi magtanim ng galit. Bigyan mo ako ng pusong marunong umunawa sa halip na magalit at marunong magpakumbaba sa halip na magmataas. At higit sa lahat, ang buhay ni Jesus ay buhay ng pagsunod. Kaya Panginoon, turuan mo akong sumunod gaya niya. Kahit mahirap, kahit hindi ko maintindihan ang lahat, tulungan mo akong magtiwala. Tulungan mo akong masabi rin, hindi ang kalooban ko, kundi ang sayo, O Diyos. Sabi sa Ephesians 4 verse 22 to 24, kapag tinanggap ka namin, may kailangang magbago. Ang dating ako, ang mapagmataas, ang padalos-dalos, ang makasalanan, ay dapat nang iwan. Panginoon, tinatanggal ko ngayon ang lumang ako. Isinusuot ko ang bagong pagkatao na nilikha ayon sa iyong katuwiran at kabanalan. Baguhin mo ang aking isip at baguhin mo ang direksyon ng aking puso. Hindi ko gustong manatili sa dati dahil tinawag mo ako sa bago. Salamat sa krus, Panginoon, dahil dito ako nakatagpo ng kalayaan.
Sabi sa Romans 6 na talata 6, ang lumang pagkatao ko ay ipinako kasama mo. Kaya hindi na ako alipin ng kasalanan. Hindi na ako bihag ng takot. Hindi na ako kontrolado ng kahapon. Sa iyo ako ay malaya. Malaya upang maglingkod, magmahal at sumunod. Banal na Espiritu, ikaw ang aking gabay. Ikaw ang nagbibigay lakas sa oras ng kahinaan. Kapag tinutukso ako ng laman, tulungan mo akong piliin ang tama. Kapag ako'y napapagod, tulungan mo akong magpahinga sa presensya mo. Kapag ako'y naguguluhan, tulungan mo akong marinig ang iyong tinig. Nais kong mamuhay ayon sa Espiritu, hindi ayon sa laman. Sabi nga sa Galatians 5:16, mamuhay ayon sa Espiritu at hindi ninyo susundin ang pita ng laman. Kaya ito ang panalangin ko ngayon. Banal na Espiritu, ikaw ang mamuno sa akin. Panginoon, salamat dahil sa iyo, ako'y bagong nilalang. Sabi sa 2 Corinthians 5 talata 17, ang sino mang nasa kay Kristo ay bagong nilalang. Ang luma ay lumipas, ang bago ay dumating. Salamat sa bagong simula. Salamat sa bagong pagkakataon. Salamat dahil kahit ilang beses akong nadapa, laging may pag-asa. Panginoon, gusto kong yakapin ang bago, bagong puso, bagong pananaw, bagong buhay na nakasentro sa iyo. Hindi madali. Alam ko yon. Sabi mo sa Matthew 16 na talata, 24, kung sino mang nagnanais sumunod sa akin, itakwil niya ang sarili, pasanin niyang krus, at sumunod sa akin. Panginoon, turuan mo akong itakwil ang sarili, ang pride, ang takot, ang mga bagay na humahadlang sa pagsunod ko. Turuan mo akong magpasa ng krus ng may pananampalataya, at turuan mo akong sumunod ng may kagalakan, hindi may reklamo. Tulungan mo akong sumunod kahit mahirap, dahil alam kong sa dulo, naroon ka. Panginoon, ito ang panalangin ng puso ko. Gawin mong refleksyon ni Jesus ang buhay ko. Kapag tumingin ang mga tao sa akin, naway makita nila si Jesus sa aking mga salita, sa aking mga kilos, at sa aking pagtrato sa iba. Naway maramdaman nila ang pag-ibig mo sa paraan ng pakikitungo ko. Naway madama nila ang awa mo sa paraan ng pag-unawa ko. Naway makita nila ang liwanag mo sa gitna ng aking mga desisyon. Turuan mo akong mamuhay ng may layunin. Huwag lang basta mabuhay, kundi mamuhay ng may direksyon ayon sa kalooban mo. Tulungan mo akong maging tapat sa maliit na bagay, dahil alam kong sa tapat na puso ka nalulugod. Tulungan mo akong maging mapagpasalamat sa bawat araw, kahit may kakulangan. Tulungan mo akong maging matatag sa gitna ng unos, dahil alam kong hindi mo ako iiwan. Panginoon, kung minsan nadadala ako ng mundo, natutukso akong sumunod sa uso, sa agos, at sa kagustuhan ng iba. Ngunit ngayong umaga, pinipili kong sumunod sa iyo. Sabi sa Romans 12 talata 2, huwag ninyong tularan ang takbo ng mundong ito, kundi magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong isip. Kaya binabago ko ngayon ang isip ko, Panginoon. Hindi ko na gustong mamuhay ayon sa gusto ng mundo. Gusto kong mamuhay ayon sa gusto mo. Panginoon, salamat sa biyayang hindi nauubos. Salamat sa kapatawarang walang hanggan. Salamat sa pag-ibig mong hindi nagbabago. Ngayong araw na ito, muli kong isinusuko sa iyo ang aking buhay. Ang isip ko, puso ko, mga kamay at labi ko. Lahat ng ito, gamitin mo para sa iyong kaluwalhatian. Panginoon, gawin mo akong instrumento ng katuwiran. Gamitin mo ang mga kamay kong ito upang maglingkod, hindi manakit. Gamitin mo ang bibig kong ito upang magpuri, hindi manira.
Gamitin mo ang puso kong ito upang magmahal, hindi magtanim ng galit. At gamitin mo ang buhay kong ito upang ipakita sa mundo kung sino ka. Mapagmahal, mapagpatawad, at tapat magpakailanman. Sa huli, Panginoon, nais kong pasalamatan ka dahil sa iyo may bagong simula. Dahil sa iyo may pag-asa. Dahil sa iyo may lakas. Dahil sa iyo may kalayaan. At dahil sa iyo may buhay na walang hanggan. Kaya ngayon, Panginoon, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang buong araw na ito. Samahan mo ako sa bawat hakbang. Bantayan mo ang aking mga desisyon. Puspusin mo ako ng iyong espiritu. At kapag dumating ang tukso, paalalahanan mo akong ako ay anak mo. Hindi alipin ng kasalanan, kundi tagapagmana ng iyong kaharian. Salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan. Salamat sa iyong kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Salamat sa pag-asang laging bago tuwing umaga. At salamat dahil sa bawat araw, tinuturuan mo akong maging katulad ni Jesus. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Panginoon, bago pa man kami magsalita ng mga pangangailangan namin, nais muna naming ituon ang aming puso sa iyong salita. Sabi sa aklat ng Marcos 2 talata 15 hanggang 17, nakita namin kung paanong si Jesus ay kumain kasama ng mga maniningil ng buwis at mga makasalanan. Maraming nagtaka, nagturo at humusga. Ngunit sinabi ni Jesus na siya'y naparito para sa mga may sakit at hindi para sa mga malulusog. Panginoon, ito ang nagpapaalala sa amin na wala ni isa man sa amin ang karapat-dapat. Ngunit sa kabila nito, patuloy mong ipinapadama ang iyong pag-ibig. Salamat dahil hindi ka natatakot sa aming mga pagkukulang. Hindi ka nadidismaya sa aming mga sugat at kasalanan. Sa halip lumalapit ka, nakikipag-usap ka, nakikisalo ka sa aming buhay. Tinatawag mo kaming sayo at tinatawag mo kaming mga anak. Diyos, sa mundong puno ng paghuhusga at pamantayan ng tao, ikaw lamang ang tumitingin sa puso. Habang ang tao ay tumitingin sa itsura, sa posisyon at sa tagumpay, ikaw ay tumitingin sa loob, sa kaluluwa naming minsang sugatan at nanghihina. Kung saan nakikita ng iba ang kahihiyan, nakikita mo ang kaluluwang mahalaga sa iyong mga mata. Kung saan nakikita ng iba ang hopeless, nakikita mo ang isang kwento na handa mong tubusin at gawing bago. At sa sandaling ito, Panginoon, buong puso kaming nagpapasalamat dahil bagaman hindi namin kayang kitain ang iyong pag-ibig, ipinagkakaloob mo ito ng sagana. Bagaman hindi kami laging tapat, ang awa mo'y bago sa bawat umaga. Kagaya ng sinasabi sa Panagoy 3 talata 22 hanggang 23, ang wagas na pag-ibig ng Panginoon ay hindi nagmamaliw. Ang kanyang kahabagan ay hindi nagmamaliw. Ito'y bago tuwing umaga. Dakila ang iyong katapatan. O Diyos, tunay ngang bawat umaga ay paalala na hindi pa tapos ang iyong plano para sa amin. Ang bawat bagong araw ay patunay na hindi nauubos ang iyong awa. Ngunit amin ding kinikilala, Panginoon, na ang buhay ay hindi laging madali. Hindi laging masaya, hindi laging magaan. May mga panahon ng tagumpay, ngunit may panahon din ng kabiguan. May kasayahan, ngunit may luha rin. Mayroong pag-ibig, ngunit may kasamang sakit. Walang exempted. Lahat kami ay dadaan sa pagsubok. At gaya ni David na nagsabi sa awit 100, 19 talata 71, mabuti sa akin na ako'y napighati upang aking matutuhan ang iyong mga tuntunin. Panginoon,
Turuan mo kaming makita na kahit sa gitna ng paghihirap, may layunin ka, na ang bawat sakit, bawat sugat, at bawat pagdurusa ay nagiging classroom kung saan hinuhubog mo kami, tinuturuang magtiwala at inilalapit sa iyong presensya. Sa bawat pagsubok, lumalalim ang pananampalataya namin. Sa bawat luha, natututunan naming umiyak sa iyong mga kamay. Sa bawat bigat na dinadala namin, natututo kaming isuko ang lahat sa iyo. Panginoon, salamat dahil hindi mo hinahayaang masayang ang mga bagyong pinagdaraanan namin. Salamat dahil sa gitna ng mga pagsubok, natututo kaming kumapit ng mas mahigpit sa iyo. Tulad ng sinabi mo sa iyong salita, ang pagsubok ng pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiyaga, at ang pagtitiyaga ay nagbubunga ng maturity at kapayapaan. Kaya Ama, sa lahat ng nakikinig ng panalangin ito, yung mga nakakaranas ng bigat ng buhay, yung parang wala ng pag-asa, yung nakadarama ng rejection at panghihina, ipaalala mo sa kanila na hindi sila nag-iisa. Naway maalala nila na ang Panginoong Diyos na pumasok sa bahay ni Levi ay siya ring pumapasok sa ating mga tahanan ngayon, na ang tagapagligtas na yumakap sa mga makasalanan ay siya ring yumayakap sa amin ngayon, kahit gaano pa kadilim ang aming nakaraan. Ama, itinatangi ka namin bilang Diyos na matapat at hindi nagbabago. Ikaw ang Jehovah Jireh, ang aming tagapagkaloob. Ikaw ang Jehovah Nisi, ang aming tagumpay. Ikaw ang Jehovah Shalom, ang aming kapayapaan. Salamat dahil kahit sa kaguluhan ng mundo, nararanasan namin ang kapayapaan na galing lamang sa iyo. Salamat dahil sa bawat laban na hindi namin kaya, ikaw ang lumalaban para sa amin. Salamat dahil sa lahat ng kakulangan namin, ikaw ang nagsusupply. Ngayon Ama, inilalapit ko sa iyo ang bawat isa sa amin. Alam mo ang aming pinagdaraanan, ang bigat sa aming dibdib, ang mga problemang hindi namin masabi sa iba, ang mga luha na tanging ikaw lang ang nakakakita. Panginoon, tinataas namin sa iyo ang lahat ng ito. Kapag kami napapagod, palakasin mo kami. Kapag natatakot kami, bigyan mo kami ng tapang. Kapag nadidismaya kami, punuin mo kami ng pag-asa. At kapag kami ay nawawalan ng direksyon, gabayan mo kami sa landas ng katuwiran. Panginoon, sa bawat pamilya na nakikinig ngayon, ibuhos mo ang iyong pagpapala. Sa mga magulang na nag-aalala para sa kinabukasan ng kanilang mga anak, bigyan mo sila ng lakas at pag-asa. Sa mga anak na naguguluhan at naghahanap ng direksyon sa buhay, ibigay mo sa kanila ang kaliwanagan ng iyong kalooban. Sa mga may karamdaman, iparanas mo ang kagalingan. Sa mga dumadaan sa matinding krisis, ipakita mo na wala kang imposibleng gawain. Ama, ikaw ang Diyos na gumagalaw, ang Diyos na lumilikha ng paraan kahit walang paraan, ang Diyos na nagbibigay ng buhay kahit sa mga tuyong buto. Sa oras na ito, O Diyos, binibigay namin sa iyo ang lahat ng aming alalahanin. Panginoon, tulungan mo kaming lagi kang pagkatiwalaan. Kahit na hindi namin nakikita ang kabuuan ng plano mo, naniniwala kami na mabuti ang iyong layunin. Kahit hindi namin maunawaan ang lahat, alam namin na sa bandang huli, ang lahat ng bagay ay kumikilos para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa iyo. Salamat, Ama, dahil hindi kami kailanman nag-iisa. Salamat dahil kahit sa mga oras ng katahimikan, ikaw ay kasama namin. Salamat dahil ang iyong presensya ay aming sandigan. Ngayon, Ama, idinadalangin ko rin ang aming bansa. Pagpalain mo ang aming pamahalaan, ang aming mga pinuno, at higit sa lahat, ang mga ordinaryong mamamayan. Turuan mo kaming magmahalan, magpatawad at magtulungan.
Sa kabila ng lahat ng kaguluhan, iparanas mo ang kapayapaan na nagmumula lamang sa iyo. At sa pagtatapos ng panalangin ito, O Diyos, idinedeklara namin ang iyong kabutihan sa aming buhay. Ikaw ang aming tagapagtanggol, aming gabay, at aming lakas. Ikaw ang ilaw sa dilim. Ikaw ang bato na aming pinanghahawakan. Ikaw ang pag-asa sa oras ng kawalan. Panginoon, nawa sa bawat salita at gawa namin sa araw na ito ay makita ang iyong kaluwalhatian. Naway maging buhay naming lahat ay patunay ng iyong pag-ibig at biyaya. Sa gitna ng kaguluhan at pagod ng mundo, ikaw lamang, O Diyos, ang aking kapahingahan. Maraming araw na tila ako'y nasa gitna ng labanan, hindi laban ng espada, kundi laban ng pagod, takot, at kawalan ng direksyon. Minsan, parang napakabigat ng lahat. Ngunit sa mga sandaling iyon, tinig mo ang nais kong marinig. Paalalahanan mo ako, Panginoon, na ang laban ay iyo, hindi akin. Ayon sa Hebreo 10 talata 23 hanggang 25, tinuruan mo kaming hawakan ng mahigpit ang ating pag-asa, sapagkat tapat ang Diyos na nangako. Kaya kahit mahirap, tulungan mo akong huwag bibitaw. Palakasin mo ang aking pananampalataya kahit hindi ko maintindihan ang mga nangyayari. Sa oras ng pagkalito, hayaang ang iyong salita ang maging ilaw ng aking mga hakbang. Tapat ka noon, tapat ka ngayon, at magpakailanman. Kung minsan, napapagod din akong maniwala. May sandaling napapaisip ako kung nakikinig ka pa ba. Ngunit salamat, Panginoon, dahil kahit sa oras ng pag-aalinlangan, hindi ka nagbabago. Kapag ako'y umiiyak, ikaw ang umaalo. Kapag nadarapa, ikaw ang bumabangon sa akin. Paalalahanan mo ako na ang pananampalataya ko ay hindi nakabatay sa damdamin, kundi sa iyong katapatan. Tulad ni Bartimeo sa Ebanghelyo ni Lucas, minsan ako'y tila bulag. Hindi ko makita ang direksyon. Ngunit nang marinig niyang si Jesus ay dumaraan, sumigaw siya, "Jesus, anak ni David, mahabag ka sa akin." At dahil sa kanyang pananampalataya, naranasan niya ang kagalingan. Panginoon, ako rin ay sumisigaw sa iyo. Panginoon Jesus, mahabag ka sa akin. Hindi ko man madama minsan ang iyong presensya, alam kong naririto ka, handang makinig at magmahal. Tulungan mo akong huwag manahimik sa gitna ng hirap. Turuan mo akong huwag sumuko kahit tila walang pag-asa. Sa mga luha kong hindi maunawaan ng iba, ikaw ang nakakaintindi. Sa mga takot kong hindi ko masabi, ikaw ang nakakakita. At sa mga laban kong hindi ko alam kung paano matatapos, ikaw ang lumalaban para sa akin. Tulad ni Eliseo at ng kanyang alagad, minsan pakiramdam ko'y napapalibutan ako ng problema. Ngunit gaya ng panalangin ni Eliseo, sinasabi ko rin, Panginoon, buksan mo ang aking mga mata upang makita ko ang katotohanan. Buksan mo ang aking paningin upang makita kong hindi ako nag-iisa, na may hukbo ng mga anghel na lumalaban sa aking tabi, na kahit di ko nakikita, ikaw ay kumikilos sa likod ng lahat. Oo, totoo, Panginoon, may unos at sakit, ngunit higit na totoo ang iyong presensya. Kahit tila talo sa paningin ng mundo, alam kong may panalo na sa iyo. Tulungan mo akong manampalataya kahit walang kasiguruhan. Tulungan mo akong sumandal sa iyo, hindi sa sarili kong lakas. Sabi sa Roma 8 talata 37, sa lahat ng bagay, tayo ay higit pa sa mga nagtagumpay sa pamamagitan niya na umibig sa atin. Salamat, Panginoon. Dahil sa iyong pag-ibig, ako ay hindi lamang nakaligtas, ako ay nagtagumpay. Kahit nadadapa, may pagbangon. Kahit umiiyak, may pag-asa.
Dahil sa iyo ako'y higit pa sa mananagumpay. Kaya ngayon, Panginoon, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng laban ko, ang mga bigat ng puso, ang mga takot, at ang mga planong hindi ko na alam kung tama pa. Tulad ng sinabi mo sa 2 Kronika 20:15. Ang laban ay hindi sa iyo, kundi sa Diyos. Kaya't buong puso kong sinasabi, Panginoon, sa iyo ang laban. Ako ay sa iyo. Lumaban ka para sa akin, gaya ng libo-libong beses mong ginawa noon. Sa mga tagumpay na hindi ko namalayan, ikaw ang dahilan. Salamat, Panginoon, dahil gumagawa ka ng daan kahit sa gitna ng disyerto. Gaya ng sabi sa Isayas 43:11, gumagawa ako ng bagong bagay. Ngayon ay umuusbong na. Kahit tila walang pag-asa, gumagawa ka pa rin ng himala. Ginagawa mong ilog ang tigang na lupa at simula ang bawat pagtatapos. Kaya kahit hindi ko pa nakikita, naniniwala ako. May ginagawa ka. Salamat sa iyong kabutihan na hindi nagbabago. Salamat sa bawat laban na nilaban mo para sa akin. May mga tagumpay na nakita ko at may mga tahimik mong ginawa sa likod ng luha ko. Ayon sa Awit 18:2, ang Panginoon ay aking bato, aking kuta, at aking tagapagligtas. Ikaw ang aking sandigan sa gitna ng unos. Dakila ka, Panginoon, tapat at mabuti sa lahat ng panahon. Gaya ng sabi sa Panaghoy 3:22-23. Bawat umaga ay bago ang kanyang kahabagan, dakila ang kanyang katapatan. Salamat sa kapayapaang dumarating kahit sa gitna ng bagyo at sa pag-asang hindi nauubos. Ituon mo ang aking mga mata sa iyo, hindi sa problema. Tulungan mo akong mamuhay sa pananampalataya, hindi sa paningin. Gaya ng sabi sa 2 Korinto 5:7, namumuhay kami sa pananampalataya, hindi sa nakikita. Kahit mahirap, huwag akong bibitaw. Punuin mo ako ng iyong Espiritu Santo upang maramdaman ko ang iyong presensya sa bawat hakbang. Kapag ako'y natatakot, paalalahanan mo ako ng Awit 34:4. Hinanap ko ang Panginoon at sinagot niya ako. Kapag ako'y nag-aalala, tulungan mo akong ilagak sa iyo ang lahat ng iyon, gaya ng 1 Pedro 5:7. Ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo. Hindi ko kailangang magpanggap na kaya ko ang lahat sapagkat ikaw lamang ang aking lakas. Sabi mo sa Mateo 11:28-29, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan, at kayo ay aking papahingahin. Kaya ngayon, lumalapit ako sa iyo. Alisin mo ang bigat sa aking balikat at palitan ng kapayapaan mula sa iyo. Kung ako'y nadadapa, itayo mo ako. Kung ako'y nanghihina, palakasin mo ako. Gawin mo akong tulad ng punong may malalim na ugat sa iyong salita. Hindi natitinag kahit may unos, patuloy na namumunga ng kabutihan. Panginoon, ikaw ang aking pastol. Wala akong kakulangan. Kahit dumaan ako sa madilim na lambak, hindi ako matatakot sapagkat kasama kita. Ang iyong pamalo at tungkod, ang aking kaaliwan. Salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan, pag-ibig at kapayapaan. Ikaw ang aking ilaw sa dilim, kanlungan sa unos, at tagumpay sa bawat laban. Ngayon, Panginoon, buong puso kong ipinapahayag, ang laban ay iyo, hindi akin. Hindi ko kailangang magpanggap na malakas dahil ikaw ang aking kalakasan. Hindi ko kailangang kontrolin ang lahat dahil hawak mo ang lahat. Tinatanggap ko ang kapayapaang galing sa iyo
at ang katiyakang hindi ako kailanman nag-iisa. Salamat, Ama, sa iyong katapatan. Salamat, Jesus, sa iyong sakripisyo at pag-ibig. Salamat, Banal na Espiritu, sa iyong paggabay at lakas araw-araw. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Panginoon, hindi ko po pinaghirapan o binayaran ng bagong umagang ito. Ito ay purong biyaya mula sa inyo. Habang natutulog ako kagabi, kayo ang nagbantay. Hindi po kayo natutulog o napapagod at patuloy ninyong binabantayan ang inyong mga anak. Salamat po sa inyong matapat na pagmamahal. Salamat po sa aking buhay. Salamat sa bawat tibok ng aking puso, bawat hininga na pumapasok sa aking katawan, at sa lakas na mayroon ako ngayong umaga. Kahit may mga sakit, problema, o kahinaan, sapat pa rin ang aking kalusugan upang makabangon at magpatuloy. Hindi ko po ito kakayanin kung wala kayo. Salamat po sa aking katawan. Salamat sa aking mga mata na nakakakita sa kagandahan ng mundo, ang liwanag ng araw, ang kulay ng kalikasan, at ngiti ng mga mahal ko sa buhay. Salamat sa aking mga tainga na nakakarinig ng tinig ng mga tao, ng musika, ng katahimikan, at higit sa lahat ng inyong salita. Salamat sa aking mga kamay at paa na nagagamit ko sa paglilingkod, pagtatrabaho, at pag-aalaga sa mga tao. Kahit hindi perpekto ang aking katawan, alam ko po na ito ay regalo mula sa inyo. Salamat po sa tahanan na tirahan. May bubong akong masisilungan, may kama akong pinahingahan kagabi, at may dingding na nagprotekta sa akin laban sa ulan, lamig, at panganib. Alam ko pong maraming tao ang walang ganitong ginhawa, kaya ayaw ko pong baliwalain ang biyayang ito. Salamat po sa pagkain at tubig. Meron akong nakahandang pagkain upang simulan ng araw at tubig upang uminom at magbigay sigla. Hindi lahat ay may ganitong kasaganaan. Kaya't ngayon pa lang, itinataas ko sa inyo ang aking pasasalamat at hiling na gamitin ninyo ako para maging pagpapala rin sa mga nagugutom at nangangailangan. Salamat po sa aking pamilya at mga kaibigan. Salamat sa mga taong nagmamahal sa akin, umaalalay, at nagiging katuwang ko sa paglalakbay sa buhay. Salamat din po kahit sa mga taong minsan ay mahirap pakisamahan dahil sila man ay ginagamit ninyo upang ako ay matuto ng pasensya, pagpapakumbaba, at pag-unawa. Salamat po sa aking komunidad. Salamat sa mga kapitbahay, sa mga guro, sa mga manggagawa, sa mga frontliners, at sa lahat ng nag-aambag upang maging mas magaan at mas ligtas ang aming pamumuhay. Tunay pong hindi kami nabubuhay ng kami-kami lamang, kundi bahagi kami ng mas malaking pamilya na kayo mismo ang nagtatag. Salamat po sa inyong salita. Sa gitna ng mabilis na pagbabago ng mundo, ang inyong mga pangako ay hindi nagbabago. Salamat sa Biblia na nagiging gabay, liwanag at paalala na hindi kami nag-iisa. Tulad ng sabi sa inyong salita, ang damo ay natutuyo at ang bulaklak ay nalalanta. Ngunit ang salita ng Diyos ay mananatili magpakailanman. 1 Pedro 1 talata 25. Panginoon, salamat at mayroong matibay na pundasyong pinanghahawakan ang aming pananampalataya. Salamat po sa kaloob ng panalangin. Hindi ko kailangang maghintay ng appointment, hindi ko kailangang pumila, at hindi ko kailangang magbigay ng kahit ano upang makalapit sa inyo. Salamat po. At kahit nasaan ako, kahit anong oras, maaari akong lumapit at makipag-usap sa inyo, tulad ng ginagawa ko ngayon. Salamat po sa inyong kapatawaran. Sa kabila ng aking mga pagkukulang, pagkakamali, at kasalanan, hindi po ninyo ako tinatanggihan. Sa halip, binibigyan ninyo ako ng panibagong pagkakataon
sariwang simula at pag-asang magsimulang muli. Panginoon, salamat sa biyaya ninyo na mas malaki pa sa aking pagkukulang. Salamat po sa kalikasan at kagandahan ng mundo. Salamat sa sikat ng araw na nagbibigay liwanag, sa malamig na simoy ng hangin, sa huni ng mga ibon, at sa mga punong nagbibigay lilim. Hindi ninyo naman kailangang gawin itong maganda, ngunit dahil mahal ninyo kami, pinuno ninyo ito ng kagandahan na nagbibigay kagalakan at kapahingahan sa aming mga puso. Salamat po sa pag-asa. Kahit may mga suliranin, may mga pagkabahala, at hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa araw na ito, may tiwala akong hawak ninyo ang lahat. Hindi ako natatakot sa hinaharap dahil kayo ang Diyos ng aking ngayon at bukas. Salamat po sa inyong pag-ibig. Hindi ito nakabatay sa aking kakayahan o kabutihan. Hindi ko kailangang paghirapan ang inyong pagmamahal at hindi rin ito mawawala kahit ako ay nagkulang. Walang makapaghihiwalay sa akin sa inyong pag-ibig. Salamat po dahil minahal ninyo ako bago pa man ako nagmahal sa inyo. Salamat po sa trabaho at layunin. Salamat sa kakayahan kong kumilos, mag-aral o maglingkod. Salamat po dahil binibigyan ninyo ng saysay ang aking bawat gawain, maliit man o malaki. Tulungan po ninyo akong makita ang aking ginagawa bilang paglilingkod sa inyo at sa aking kapwa. Salamat po sa kagalakan at tawa. Salamat sa mga sandaling may ngiti sa aking labi at sa mga pagkakataong kahit sa gitna ng problema ay nakakatagpo ako ng dahilan upang ngumiti at tumawa. Totoo nga po, Panginoon, na ang kagalakan na galing sa inyo ang aking kalakasan. Salamat po sa karunungan at pagkatuto. Bawat araw ay pagkakataon upang matuto ng bago tungkol sa inyo, sa aking kapwa at maging sa aking sarili. Salamat po sa isip na maaring lumago at umunawa. Turuan ninyo akong manatiling mapagpakumbaba at handang matuto. Salamat po sa kapayapaan. Sa gitna ng gulo, sa ingay ng paligid at sa bigat ng problema, may kapayapaan po na galing lamang sa inyo. Salamat dahil may lugar ako ng pahinga sa inyong presensya. Salamat po sa inyong katapatan. Kailanman hindi ninyo ako iniwan. Kahit noong hindi ko kayo nakikita o nararamdaman, kayo po ay naroon. Kahit noong ako'y nagduda, hindi ninyo ako iniwan. At ngayong lumilingon ako sa aking nakaraan, nakikita ko ang inyong kamay na gumagabay sa bawat hakbang. Salamat po sa kakayahang lumikha. Salamat sa mga ideya, talento, at simpleng bagay na nagagamit ko upang makapagbigay ng ginhawa at kasayahan sa iba. Lahat ng mabubuting kaloob ay galing sa inyo. Salamat po sa iba't ibang panahon ng buhay, mga panahong masaya at panahong mahirap. Lahat ay nagtuturo at nagdadala ng pag-unlad. Salamat po dahil sa bawat season, hindi ninyo ako pinababayaan. Salamat po sa musika at kagandahan ng tunog, ang awit, tawa, at kahit ang tahimik na paghinga ay paalala ng buhay na galing sa inyo. Salamat po sa pahinga, salamat sa gabi na nagbibigay pagkakataon upang makapagpahinga ang aking katawan at isip. Salamat po sa panaginip at sa bagong lakas na gising ako ngayon. Salamat po sa teknolohiya at komunikasyon. Dahil dito, may paraan akong kumonekta sa ibang tao, matuto, at makapagbahagi ng inyong kabutihan. Tulungan ninyo akong gamitin ito sa tama at para sa ikabubuti ng nakararami. Salamat po sa alaala, mga masasayang sandali na nagdadala ng kagalakan, mga aral na nagbukas ng aking isipan, at kahit mga mahirap na alaala na nagpapaalala kung gaano ninyo ako iniligtas at pinalakas. Salamat po sa mga simpleng bagay. Kape sa umaga, mainit na tinapay, hangin na dumadampi sa aking mukha, at mga ngiting nagmumula sa mga mahal ko sa buhay.
Panginoon, tulungan ninyo akong hindi baliwalain ang mga maliliit na bagay na ito. Salamat po sa pagkakataong magbigay. Salamat sa mga pagkakataon na maging pagpapala rin sa iba. Sa pagbabahagi ng oras, kakayahan at pagmamahal. Salamat po sa inyong presensya. Hindi po kayo malayo. Kayo ay naririto. Mas malapit pa kaysa sa aking hininga. Dahil sa inyo ako nabubuhay, gumagalaw, at umiiral. Salamat po sa pangako ng walang hanggang buhay. Salamat po dahil ang mundong ito ay hindi ang wakas. May pangakong langit at walang hanggang buhay kasama kayo. Salamat po sa inyong biyaya. Hindi ko kailangang maging perpekto para mahalin ninyo ako. Ang inyong biyaya ang nagbabalot sa aking kahinaan at nagbibigay sa akin ng lakas upang patuloy na mabuhay para sa inyo. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Lord, hindi ako sapat. Hindi ko alam ang lahat. Hindi ko kontrolado ang mga sitwasyon. Pero naniniwala ako, ikaw ang Diyos na laging sapat. Sa iyo ako kumukuha ng lakas. Sa iyo ako kumakapit ng pag-asa. At sa iyo ko iniaalay ang lahat ng laban na nasa harapan ko. Tulungan mo akong maalala na hindi ang sariling talino, diskarte o lakas ang magdadala ng tagumpay. Katulad ng nangyari sa Israel, ang totoong tagumpay ay nangyayari kapag nakatuon ang puso ko sa iyo. Kaya ngayon, bago pa man magsimula ang mga laban sa araw na ito, inuuna na kitang sambahin at papurihan. Sapagkat naniniwala ako na kapag ikaw ang nauna, lahat ay susunod. Panginoon, kung minsan, parang si Moses din ako, napapagod. Nagsisimula akong manalangin ng may sigla, pero habang tumatagal, nanghihina ako. Ang mga kamay kong nakataas, bumababa. Ang mga salitang puno ng pananampalataya, napapalitan ng pagdududa. Ang apoy ng pagsamba, minsan ay tila nagiging abo. Pero salamat Lord, dahil hindi mo ako hinahayaang mag-isa. Katulad ng pagdala mo kina Aaron at Hur, para alalayan si Moses, pinapadala mo rin sa akin ang mga tao, mga kaibigan, kapamilya, kapwa mananampalataya, para ipaalala sa akin na hindi ako nag-iisa. Salamat sa mga taong nagdarasal para sa akin kahit hindi ko alam. Salamat sa mga nag-aabot ng encouraging words, sa mga humahawak ng kamay ko sa gitna ng iyak, at sa mga nagiging sandalan ko kapag ako'y mahina. At higit sa lahat, salamat sa Espiritu Santo na siyang tunay na umaalalay. Kapag ubos na ako, ikaw ang nagbibigay ng bagong hininga. Kapag ang puso ko ay puno ng bigat, ikaw ang nagpapaluwag nito. Kaya ngayong umaga, sinasabi ko, Holy Spirit, punuin mo ako muli. Palakasin mo ako. Itaas mo ako, Lord. Maraming laban ang kaharap ko ngayon. May mga bills na kailangang bayaran. May mga desisyon na hindi ko alam kung paano gagawin. May mga problema sa pamilya. May mga sakit na hindi ko maintindihan. May mga panalangin na hanggang ngayon ay tila walang sagot. Minsan, Lord, naiiyak na lang ako sa bigat ng lahat. Pero kahit hindi malinaw sa akin, alam kong malinaw ito sa iyo. Kahit hindi ko kontrolado ang sitwasyon, alam kong hawak mo ang lahat. Kaya pipiliin kong sumamba. Pipiliin kong magtiwala. Pipiliin kong itaas ang aking mga kamay kahit nanginginig na ito sa pagod. Sapagkat ang pagsamba ko, Lord, ay hindi nakabase sa sitwasyon. Ang pagsamba ko ay nakabase sa katotohanan na ikaw ay Diyos, ikaw ay mabuti, at ikaw ay tapat magpakailanman. Panginoon, minsan gusto kong lumaban kagaya ng iba. Gusto kong kontrolin ang lahat. Gusto kong solusyonan lahat agad. Pero tinuturuan mo akong umakyat ng bundok gaya ni Moses. Hindi para takasan ng laban,
kundi para ipakita na iba ang paraan ng mga anak ng Diyos. Hindi espada, hindi galit, hindi sariling diskarte, kundi pagsamba, tiwala at pananalig. Lord, turuan mo akong piliin ang bundok ng pagsamba kaysa sa kapatagan ng sariling lakas. Turuan mo akong piliin ang magtaas ng kamay kaysa magtaas ng boses sa galit. Turuan mo akong piliin ang lumuhod sa panalangin kaysa pilitin ang mga bagay na hindi ko naman hawak. Diyos, salamat dahil tinatanggap mo ang pagsamba ko kahit hindi ito perpekto, kahit may halong pagod, may halong tanong, at may halong iyak. Ikaw pa rin ang tinatanggap mo, sapagkat para sa iyo, hindi sa ganda ng boses o haba ng panalangin sinusukat ang pagsamba, kundi sa katapatan ng puso. Ngayon, Lord, sinasabi ko, kahit hindi ko naiintindihan, magtitiwala pa rin ako. Kahit may sakit sa puso, pupurihin pa rin kita. Kahit hindi ko alam kung kailan darating ang sagot, patuloy kong itataas ang iyong pangalan. Lord, baka may nanonood o nakikinig ngayon na kagaya ko, napapagod, nawawalan ng lakas, parang susuko na. Dalangin ko, abutin mo siya ngayon. Palibutan mo siya ng iyong kapayapaan. Ipaalala mo sa kanya na hindi siya nag-iisa. At higit sa lahat, punuin mo siya ng tapang at lakas na galing sa iyo. Kung kami man ay nasa bundok ng tagumpay o nasa lambak ng pagsubok, ikaw pa rin ang aming pupurihin. Sapagkat alam namin, Lord, hindi mo kami iiwan. Ang laban ay hindi amin, kundi iyo. At dahil ikaw ay Diyos na hindi kailanman natatalo, siguradong may tagumpay kaming makakamtan. Panginoon, maraming Pilipino ngayon ang dumadaan sa mabibigat na laban. Mga magulang na nagtatrabaho abroad para lang may maipadala sa pamilya. Mga kabataang nag-aaral kahit kulang ang pera pambayad ng tuition. Mga manggagawang pagod araw-araw pero hindi sapat ang sahod. Mga nanay na nag-aalaga ng anak na may sakit. Mga tatay na naghahanap ng trabaho. Mga estudyanteng naliligaw ng landas. Lord, abutin mo po silang lahat. Ipaalala mo sa kanila na hindi sila nag-iisa sa kanilang laban dahil ikaw ay Diyos na sumasama at nagtatagumpay para sa kanila. Lord, naway maging liwanag ka sa gitna ng kadiliman ng aming bayan. Sa gitna ng kaguluhan, ikaw ang kapayapaan. Sa gitna ng kahirapan, ikaw ang tagapagkaloob. Sa gitna ng kawalan ng hustisya, ikaw ang katuwiran. Sa gitna ng pagkakawatak-watak, ikaw ang nagbubuklod. Naway makita ka ng bawat Pilipino bilang tanging pag-asa. Lord, gawin mo akong tao ng pagsamba. Naway sa tuwing may laban, una kong reaksyon ay hindi takot, kundi pananalangin. Hindi pagdududa, kundi pagsamba. Naway ang puso ko ay manatiling nakatuon sa iyo at ang aking mga kamay ay palaging nakataas bilang tanda ng pagtitiwala. At kung sakaling mapagod akong muli, paalalahanin mo ako na hindi ko kailangang mag-isa, na andyan ang komunidad ng mga mananampalataya at higit sa lahat, andyan ka para magbigay ng bagong lakas. Panginoon, inaangkin ko ang kapayapaan mo. Inaangkin ko ang tagumpay na galing sa iyo. Inaangkin ko ang biyaya at kalakasan na sapat para sa bawat araw. At higit sa lahat, inaangkin ko ang katotohanan na mahal mo ako at iyon ang pinakamalaking dahilan para patuloy akong sumamba. Kaya ngayon, sa umagang ito, buong puso kong sinasabi, Lord, Ikaw ang Diyos ng aking laban. Ikaw ang Diyos ng aking pamilya. Ikaw ang Diyos ng aking kinabukasan. Ikaw ang Diyos ng aking buong buhay. Salamat dahil hindi mo ako iniiwan. Salamat dahil tapat ka.
Salamat dahil sa bawat taas ng kamay at bawat bugso ng papuri, kumikilos ang langit. Salamat sa mga panalangin na sinasagot mo at salamat din sa mga panalangin na hindi pa sinasagot dahil alam mo ang tamang oras. Salamat sa mga pintong binubuksan mo at salamat din sa mga pintong isinara mo dahil alam mo ang hindi makakabuti sa akin. Kaya ngayon, itataas ko ang aking mga kamay, itataas ko ang aking puso, itataas ko ang aking pananampalataya at sasabihin ko, Ikaw lamang Panginoon, ang aking lakas, ang aking tagumpay, at ang aking Diyos magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking panalangin. Amen at Amen. Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong umaga sa ating panalangin. Naway tunay mong naramdaman ang presensya at pagmamahal ng Diyos habang inialay natin ang oras na ito para sa Kanya. Hiling ko na sa bawat hakbang mo ngayong araw, maranasan mo ang Kanyang gabay, Kanyang proteksyon at Kanyang kapayapaan. Tandaan mo, mahal na mahal ka ng Diyos at hindi Kanya kailanman iiwan. Kung ikaw man ay may pinagdaraanan o may nais ipagdasal, huwag kang mahiyang mag-comment. Sama-sama tayong lalapit sa Diyos. Walang maliit o malaking panalangin sa Kanya. Lahat ay mahalaga. Tayo'y maging bahagi ng isang komunidad ng panalangin, isang pamilyang nagtutulungan at nagdadamayan sa pananampalataya. Kung napagpala ka sa panalangin ito, inaanyayahan kitang i-like, i-share at mag-subscribe upang mas marami pa tayong maabot at mapalakas sa kanilang pananampalataya. Maraming salamat at naway patuloy kang pagpalain ng Diyos. Ingat ka palagi at naway maging maganda ang iyong araw. Naway ang biyaya at pagpapala ng Diyos ay sumaiyo at sa iyong pamilya. Hanggang sa muli nating panalangin, God bless you.